And then pangalawa, sabi ko, bakit ganon? Bakit ganon? Keratin Chocolate Therapy. Hi everyone, welcome back to my channel. It's me again, Mia. But if it's your first time to come here on this channel, or if you haven't subscribed to this channel yet, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, meron tayong i-review na product na ginamit ko siya for the whole week. So 7 days natin siyang ginamit. If you're following me on my Instagram, may mga pinost ako doon sa Instagram stories ko na second day, third day, ganun na ginamit ko tong product na to. And this is the Keratin Chocolate Therapy na para siyang conditioner, para siyang ganun, pero treatment siya. So if you're interested to know my thoughts about this product, please keep on watching. So simulan natin guys ang pagre-review ng product na ito sa kanyang packaging. So dito sa harap niya guys, sinasabi dito yung Keratin. Ewan ko kung yan yung brand niya, pero meron pa kasing ibang variant na Keratin yung pangalan, tapos iba lang yung ganito niya. So probably yan yung brand name ng ganito. So ito siya yung nasa chocolate therapy siya, and meron daw siyang aroma therapy, and meron siyang argan oil. And then dito sa likod guys, nandito yung kanyang mga claims or benefits nandyan, and then how to use. And then dito guys, nandito yung mga active ingredients niya, nakapatong sa active ingredients niya. Meron dito yung manufacturing date and yung expiration date. Tapos meron din dito guys kung yung parang kanyang explanation kung paano ba yung healthy hair at saka yung damaged hair. So ito guys, product daw siya ng Starian. Ayan, yung kanyang manufacturer. Yun nga lang, wala silang address dito or anything na kapag may nangyari sa'yo, wala kang makukontak. So, yun lang yung nandito, but I will try my best to research kung meron silang ganito. And I've tried to research yung ganitong product guys online, pero hindi ko pa nakikita kung meron yung talagang ganito. More on sa chocolate na Keratin Therapy na, pero iba yung packaging na nakita ko guys. Pero dun kasi sa grocery store dito sa amin guys, madaming variant tong Keratin na to, and katabi siya ng mga iba pa na mga na-feature ka na dito ng mga hair products. Itong isang sachet na ganito guys, cost at around 7 or 8 pesos lang siya. So parang kapresyo lang din niya yung ating mga regular na conditioner, and meron siyang laman na 7 fluid ounce or 20 grams. Ganun yung laman niya guys. So itong isang ganito, itong short or length ng hair ko, ganyan, kasi medyo nagpagupit nga tayo. 2 beses ko siyang ginagamit, or 1.5. Yung mga 3/4 niya, ito yung ginagamit ko sa isang hugasan, and then yung 1/4 niya guys, kailangan ko ulit dagdagan sa susunod ng isa pang packaging. Kasi kung yung matitira lang dito guys, medyo kulang siya. So, kapag shorter yung hair nyo kaysa sa hair ko, probably magagamit nyo siya ng 2 times yung isang ganito nila. Itong product na to guys, yung laman niya is color brown siya, na para siyang creamy, just like the ordinary din na mga conditioner natin na namibili natin sa mga store. Ganun lang din yung consistency niya. Yun nga lang, brown siya at amoy chocolate talaga siya. Nung first time ko to na ginamit guys, meron talagang distinct akong napansin or na-observe dito. Yung scent talaga niya is it really smells like chocolate. Para kang nagsha-shampoo ng mga chocolate na yung mga kinakain natin ng mga chocolate. Ganun yung amoy niya talaga guys. So parang yung amoy ng buhok mo, magiging amoy chocolate talaga siya. And then pangalawa, na napansin ko dito, medyo malamig siya sa scalp. Hindi siya yung lamig na parang may menthol, pero parang may hint ng mint, parang ganun, or parang may something na cooling effect siya, pero hindi siya yung super duper malamig naman sa ulo. Number 3 na napansin ko dito guys, madali lang siyang banlawan. Unlike sa mga ibang conditioners na ginagamit ko, mahirap siyang banlawan, yung parang super greasy yung hair, na kailangan mo ng madaming tubig kapag babanlawan. For this product naman guys, hindi siya ganun kahirap na banlawan. So makakasave ka sa tubig kung nagtinipid ka sa tubig pag summertime ganun. Hindi siya ganun kahirap tanggalin sa hair, or yung mga excess niya na treatment, hindi siya ganun ka-greasy na matatanggal sa hair natin. And then, easy to use din siya guys, kasi ang sabi dito sa kanyang direction or dito sa how to use niya, ililive mo lang yung product sa hair mo ng 2 to 5 minutes. So, ang ginagawa ko guys, nilalagay ko yung product sa hair ko, and then nilalagyan ko ng shower cap. So, para nakaganyan ako, tapos meron akong shower cap na ilalagay for 2 to 5 minutes, which is really convenient on my part, kasi diba lagi ako nagmamadali, lagi akong kapag sa duty, pag malalate na ako, hindi na ako mag-spend ng mahabang oras sa pagsusoak ng product sa hair ko, kasi nga kailangan 5 minutes lang siya or 2 to 5 minutes. 2 minutes is good enough
5 minutes will be better. So, hindi mo na kailangan na mag-sit down ka dyan for 30 minutes, just like the other treatment. 2 to 5 minutes, okay na, pasok na pasok sa budget ng time natin. Punta naman tayo guys sa observation ko all throughout the 7 days na ginamit ko tong product na to. Yung napansin ko guys, after ko na gumamit ng product na to, on the first time na nag-apply ako, is the softness talaga ng hair. Yung sobrang pag kinomb mo siya ng fingers mo na ganyan, yung parang ma-feel mo na in between your fingers, you're touching a silk. Para siyang ganun. So, parang kung minsan, parang yung mga daliri ko, para siyang kapag dry na yung hair ko, na parang nakokuryente siya, ganun. Kasi dahil dun sa dulas ng hair, guys, so sobrang lambot talaga yan, and madulas yung hair. Silky talaga yung feeling ng hair. And then, pangalawa, sabi ko, bakit ganon? Bakit ganon? Keratin Chocolate Therapy. Kasi sabi ko, ang bango talaga niya, sobrang bango. Kasi akala ko yung chocolate niya kapag binandawan mo, yung chocolate scent na yun, mawawala lang din. Pag nag-dry yung hair mo, mawawala siya or hindi siya magtatagal. But no, talagang maghapon siya guys. Kapag naligo ko ngayong morning, until the next morning, inaumagahan, andun pa talaga yung amoy ng chocolate. So, may mga nakakapansin talaga na sabi, may amoy chocolate, ganun, kapag sa duty. Pero yung hair talaga is really amoy chocolate. Then ito guys, sa mga kagaya ko na wavy ang hair, kasi diba, pansinin nyo, ma-wavy yung hair ko. But with this product guys, hindi siya ganun ka-wavy. Yung parang hindi siya wave talaga na ganun, na parang may mga alam mo yun, yung parang dry yung hair mo, iba yung wave niya talaga kapag dry yung hair mo. With this product guys, I observed na yung hair ko, na-straighten niya. Not really that straight na ganyan. Yung ganyan lang siya. Kasi di ba napansin nyo sa mga previous na mga videos ko before, talagang makikita mo yung wave ng hair ko. Ngayon guys, ganyan siya. So, ang ginagawa ko na lang dito, ginaganito ko. Para medyo magkaroon siya ng curl, ganun. Kasi namiss ko yung wave ng buhok ko. Dahil nga, doon na-straighten kasi talaga niya. Ako pa man din guys, ayoko yung magpa-reband na ako ulit, ganun. Kasi kapag nagpa-reband kasi tayo, di ba nawawala yung volume ng hair, parang flat ng na ganyan yung hair natin. With this product guys, parang na-straighten niya yung hair natin. Pero with volume pa rin talaga siya. Makapal pa rin siya tingnan, buhay na buhay yung hair natin, ganun. So gusto ko talaga siya. Then pang-apat guys na napansin ko dito, wala akong naging falling hair na yung excessive kasi with other products talaga. Kaya nga sabi ko, kung nanonood kayo dati-dati pa sa mga vlogs ko, sa mga favorites ko, sa mga empties ko na talagang ganyan, ang dami kong fini-feature na mga product, or kapag sa empties ko, mapapansin nyo na iba-iba yung shampoo ko, iba-iba yung conditioner ko. But with this product guys, hindi ako nagka-dandruff. Yun kasi yung unang problem ko, hindi ako nagkaka-dandruff ako or nagkaka-hairful ako. With this thing talaga, 7 days, hindi lang 7 days na kasi yung pagkagamit ko talaga sa kanya guys during this time. Mga 2 weeks na ganun na yung pagkagamit ko. Hindi ko napansin na excessive yung hair fall ko. Yung hair fall ko na nangyayari guys is just a normal hair fall ng mga babae na yung normal lang na magkaka-hair fall ka lang na yung konting-konti lang talaga. So makikita mo na yung hair talaga guys is na-strengthen siya kasi meron siyang mga minerals, mga ganyan na parang magbibigay ng nourishment dun sa roots ng hair natin. So, mas strong na yung hair natin ngayon. And yun nga, hindi ako nagka-dandruff. Sabi ko, bakit hindi ko nagkaka-dandruff? Dati kasi guys, meron yung product akong trinay na ganito, parang ganito din siya. Maganda din nung una. Pero nung nagtagal talaga, nagkaka-dandruff ako. But with this one, wala pang dandruff. But I will make an update guys sa mga vlogs ko na lang. Ito, ilalagay ko na lang sa link down below pag magkaroon na ako ng update. Kung magkaka-dandruff ako or kapag lalala yung hair fall ko, then maybe that will be the only thing that will make me stop in using this product. And pang-anim guys na napansin ko dito, kasi nga hindi ako nagpapagupit, parang once a year lang ako nagpapatrim. Hindi din ako nagpapatrim kasi yung before ako nag-NCLEX, sabi nila wag kang magpagupit, mga ganyan-ganyan, yung mga sinasabi nila sa akin, kasi nga daw napasa ko na yung IELTS, so kung ano daw yung hair ko nung nag-IELTS ako, dapat tuloy-tuloy daw hanggang NCLEX, mga ganyan yung mga mamahiin. So sabi ko, okay, wala naman sigurong mawawala ako kung gagawin ko yun. So ang tagal kong hindi talaga nagpapatrim. So ngayon guys, yung ginawa ko, nilagay ko to, and yung napansin ko kasi nung hindi ako nagpapatrim, yung split ends ko talaga sobrang dry ng dulo ng hair ko. Yung parang makikita mo talaga na brittle siya, ganyan. Pero with this product guys, hindi naman yung napansin ko na drastic change ng mga split ends ko, pero hindi dry. Hindi dry yung dulo na parang
Yung alam mo yung parang hair na ano, na naggaganyanan, na pag inaano mo, nagra-rub talaga siya, rubbing hair talaga. Na parang, alam mo na, ma-feel mo na dry, pati yung tunog niya, dry na dry talaga. With this product, hindi dry yung ends talaga ng hair ko. So sabi ko, oh my gosh, maganda siya talaga. And only thing na napansin ko nga lang guys na downside nito is the color of the product. Kasi nga yung mismong product na i-apply natin sa hair natin is kulay brown. So yun lang, pag nagbanlaw tayo, yun nga sabi ko, nag-stain lang siya ng konting-konti lang naman sa tiles. Pag brush mo naman agad yung tiles natin, hindi naman siya mag-stain ng ganun. Pero yun lang, parang madumi siya tingnan yung tiles kapag gumamit ka ng ganito tapos hindi mo siya na-scrub agad. Yun lang yung nakita ko na downside niya. Kasi pwede naman sana na parang clear na lang or white na lang sana yung product mismo. Tapos, yung scent na lang sana niya yung amoy chocolate. Pero, ginawa na lang brown kasi. So, yun lang yung parang nakita ko na downside ko. Pero, kung itatanong nyo guys, kung yung brown ba is nagpapa-brown ng hair ko, hindi ko alam, hindi ko napansin. Pero, siguro may factor na din siya kasi parang mas brown yung hair ko ngayon. Ganun lang yung napansin ko guys. So, the big question is, will I recommend this product? Sa dami guys na nasabi ko na positive feedback about this product all throughout the week that I use this, hindi na kayo magtataka kung i-recommend ko talaga siya sa inyo. With the price of 7 to 8 pesos lang siya, siguro kung bibilhin mo to sa sari-sari store, mga 10 will be the max siguro na price nito. It will be good enough na. Kasi kung twice mo naman ito magagamit or once naman na ganyan, actually kung hindi naman kayo laging nagsha-shampoo ng hair nyo or nagko-conditioner ganyan, okay na to guys. So, kahit mga 3 times a week nyo lang gamitin. Pero ako talaga inaraw-araw ko, sobrang ganda kasi. At saka yung scent niya, parang nasanay na rin ako na yung amoy ng hair ko guys, pag igaganyan mo is amoy chocolate talaga siya. So, parang nasanay na rin ako. Kaya gusto ko siya na ginagamit na everyday. So, if you have long hair at medyo nagda-dry na yung hair nyo, yung sa dulo niya, try this one out kasi it might help your hair and para mas strengthen din niya yung hair natin. And sabi kasi dito guys, marami siyang mga minerals and vitamins. So, yun lang yung thoughts ko guys about this product. I hope you learned something today and I hope if you will try this one out, please tag me on my Instagram or on my Facebook para makita ko yung mga results nyo kung magkaparehas ba tayo. Kasi kung minsan naman meron mga products na nag-work sa inyo na hindi naman siya nag-work sa akin or meron yung mga nag-work sa akin na hindi naman nag-work sa inyo. So, please let me know down below if you've tried this one out and kung may alam kayo na online shop para hindi na ako bumili, pumunta pa sa labas kasi ayaw kong lumalabas ng bahay. I hope you enjoyed watching this video and please share this one to your friends if you're looking for more products for your hair. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm not even alone, so I put you in a song beside my heart beat, beat, beat.